mag-ayo taron. Mag-ayo ta sa kuan. Ano na. Ate Bluetooth speaker karon. Bluetooth speaker ni. Ako nang gitang-tang tong aging semana. Kaya akong gitan-awon sa katak ang battery. So kung yung battery, dakon. So karon nakapalit na ako battery na. Order ako online. So ako na ilis. Kaya naguba man ni siya. Tingin ko na. GBL. Ako rin siyang ayo. Pura siya nag-ayo ani. Wala mo tester. So ako rin siyang kuanan. Ilis dan largo. Amti mga gamit rin. Amti pangkulikot. So karon less than hinglag kargo siya. Muna ito yung ilis niya 19,800 mAh. So dako kayo capacity siyang battery. Muna ito yung butang dire sa sa kuan sa tong Bluetooth speaker. Okay, kini okay ba niya kung si capacity ani niya. May ako murag gamay ra. So kanya tong tangtangon din. Namo ni siya nakakuno. Itakuban ba yung kuan? Yung positive and negative. So karon ako yung testingan og ayo. Ilis og battery. Kay basig battery mo ikon ba guba. Yung kalit arami siya kapawong. Kahit sa kapawong niya, di siya mo okay. Di siya mo andar. Di siya mo on kung dili siya kuan yun. Isaksak, i-charge ba? Dapat nakaungot ang charge siya. So karon na ito yung list done. Gahi man di. Gahi siya. So are ano siya. Pero wala tayo kapapilit ani electrical tape na ako. Electrical tape de
kadugay na sa electrical tape na noon sa ni wala magkadimao magamit pa man ni importante mapilit lang. Importante yan eh. Ito asyang mapapilit. Kaya ko kumanan eh. Di pa gani siya mo kuan. Di pa gani siya mo tingog. Di kumanan eh. Kung i-charge pa din daan. So di battery ang gubaan eh. Kung mo charge ta ni. So yan na lang. Ako rin giana oh. Pwede makita deh. So sa karing lubot. Yeah. So yung negative side. So, mana? Taod tanig balik. Kiniya dre. Siya ng lubot. Nisan. Tako ba ni? Meron. Uli na ni. Sakto gini siya. So, anak. Cha-cha. Tapos ang iyong speaker.
Ay, dito mo kaya. Okay. Hindi sugon. Karon. Nahuma na dito. Nahuma na. Ako nag-charge. Charge. So uli uli rin. Uli. Okay, kung mag-charge, depende sa mo kung anong gani. Di siya ma-on kung wala maka-charge. Alam, gubang board ani. Pero mo-on gani na ron after nga bisag wala maka-charge sana. Guba ang baterya to. So diha lang. At itong pabuton niya, i-update mo og hinig humag-charge kung sa resulta. So ay mo kalimutan pag-subscribe, pag-follow sa akong
akong channel. So dahang salamat mga rato. Testing na to ang barong kini nayo na nako ako na ilisdan takob kuwang takoban lang pero before tayo takoban ato ni testing di full ako na siyang charge full pero ako din yung charge full ka ng charge na kong mga 7 oras battery ni 18,500 ma akong ilis so karon kuha na siya ka ng usara ka light ang isiga diri ang tulo dili yang usa kay hanap-hanap ang ikaduha mga 7 oras ako gi-charge pero maol lang gyapon eh so nagduda ko nga guba ni ang yang kuan sa iyang light niya sorry na kung tangtangon ni mo nam ni mga LED lights o na LED lights pero duhara ka lights eh hindi na ako makita ang kuan so karon atong isuway atong ipa-sounds ato i-connect sa laptop atong soyan connect ba na-on naman na pero walang mo kuan so karon ato nang na-connect atong ipa-disting karon itingo lang siya Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the